Wow, sobrang bango mga ka-studio. Sobrang lambot. Here we go na. Ang sabaw. Sus, kalami na ikaon. Good day mga ka-studio. Mayroon tayo ditong dalawang native chicken or bisayang manok. Masarap to gawing tinulang manok mga studio. Tsaka lagyan natin ng papaya at malunggay. So tara, lutuin na natin to. Uy, kumukulo na yung tubig mga ka-studio. Tara, ito na nih, mulbulan. Kainit bro. So ito na po mga kasudyo, nalinis ko na, nakuha ko na yung lahat ng kuan, laman dito sa loob. Tapos hugasan na natin to mga kasudyo. Final hugas na, tapos ito gigisa na tayo ng lamas. Bigyan natin ng kunting mantika po. Una, maglagay tayo ng bombay, ahos, grabe aso ba. Tapos ito po, luya. Yan mga studio, antayin nyo po na mabango na ba. Tapos lagay na natin itong manok. Yan. Ganyan mga studio, lagyan na natin ng tubig. Palambutin natin to mga studio, antayin natin na lumambot. Yan. Liho na tong manok sa. Yan mga studio, takban natin, balikan natin after 10 minutes po para tanggalin natin yung mga scam. Yan mga studio, kumukulo na. Kunin natin mga scam ha. Ito po yun, no? Yung mga yan, no? Kunin natin yan mga studio. After yan mga studio, maglagay na tayo ng kunting asin. Yan. Tapos yung kinuha natin kanina na lemongrass. Hintayin natin na lumambot yung karne. Pa, kabot ng papaya sa. Ano yung lagay? Nako. Ha? Teka.
Wow, mukhang lambot na to mga studio. Yan, no? Wow, kahumok na. Oh? Pwede na to mga studio. Ilagay na natin mga ibang ingredients. Unang-una, ilagay na natin yung papaya. Wow, ang daming papaya. Tsaka maglagay na din tayo ng Knorr Root Cube. Lagay na din natin mga ka-studio ang sibuyas dahunan. Yan. Tapos asin, kasi wala pa tong timpla mga ka-studio. Tansyahin nyo lang ha. Tapos tikman nyo kung tama lang ba yung alat niya mga ka-studio. Depende na yun sa pang-alat sa timpla nyo, depende na yan. So ayan mga ka-studio, hintayin natin na umambot itong papaya mga ka-studio. Mga 15 minutes okay na to siya. So pag after 15 minutes, ilagay na natin ang malunggay. Mga 2 minutes lang yung malunggay, takpan lang natin, wala nang apoy. So tara, balik tayo after 15 minutes. Wow! Yan mga studio, luto na po ang ating native chicken tinola. Wow, ayan o, sobrang lambot na nito, murag mga gisi na ba? Wow! Nanay kutsara mga studio para mas madali ang kalata. Yung sabaw niya, kita nyo yung sabaw oh, mayroong pagka green green. Sobrang sarap po ng sabaw nito. Tsaka malambot na po yung papaya natin. Yan oh. So wala na tong sugnon mga ka-studio. Ilalagay ko na ang malunggay. Wow. Takban natin ang mga 2 minutes. At ready to serve na ang ating chicken tinola na Bisaya nga manok. Let's go. Wow, sobrang bango mga ka-studio. Sobrang lambot. With papaya. More papaya. Grabe oh, nagaso-aso na, pirti ng lamian eh. Here we go na, ang sabaw. Sus, kalami na, ikaon. Tara na, kain na mga ka-studio. Ito na po mga studio, luto ng ating native tinulang manok. Yes po. Wow, grabe ang bango na po. Pero bago po ang lahat po, this video is sponsored and online collaboration with Mira and MJ. Yan po, si Mamira po ay isa rin po siyang mukbanger tulad po namin at saka kasama po niya yung anak niya na si MJ. Sila po ay nasa Singapore ngayon at para makilala po natin sila ng lubusan po, let's check this short clip. Pasok! At yun na po mga studio, after this premiere po, premiere din po yung kakulab namin, 7:30 po schedule nila ni Ma'am Mira and MJ. So naghanda po sila mga studio ng isang putok-batok po ng pagkain, lechon belly po. Wow. Abangan po natin yan mga studio after this video po. So hindi na natin patagalin to, pray muna tayo bago kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Na po, kainan na po tayo Kainan na kay po. murag wano na gyud murag Ngit-ngit na kayo. niup na kayo. Yan. Siguro sa kuwapa. Yan. Ito po yung lemongrass. Itabi muna natin to pang. Inita po eh. Yan. Punan ko ng sabaw si Sax. Bago pa day
init pa. Ini ay. Humot kaayo mga ka-studio. Kain po tayo. Kani masumok to siya. Ako, sabaw na. Mas bata kasi ito isa mga studio, mas malambot. Ito sabaw ha. Tini lang oh. Sa'yo yan oh. Yan. Daghanon pa ni nato kandi. Wow, kahumok to ba ning usaw? Layo. Ini atong nahon kay masumuk-kumok siya. Pero ito tama na din to mga studio. Wow, grabe oh. Sarap po ng sabaw. Nami isabaw sa inani. Sobrang Higot lambot ang sabaw. pa. Oh. Kain pa tayo, Ma'am Mira and MJ. Kain po tayo, ma'am. Si Mamira po ay isa rin po siyang Bisaya po. Marunong po siyang mag-Bisaya. Lami sabaw eh. Sobrang malasa po. Hinay lang eh. Kahumok ba? Humok kayo. Humok kayo. Kaya po natagalan po kami. Lami mga ka-studio. Sakto kayo sa uwan ba no? Paano na? Higop ka sabaw. Lahi ra kay lasa sa Bisaya ang manok. Lami gid niya. Tapos meron po siyang kapayas. Meron po siyang papaya po. Kainit pang. Wow, kuan mo. Nakuha na kutsara pa. Luwag. Huwag. Serving spoon. Yan, hindi ko siya makuha. Na mag-giant na spoon. Grabe, ang init. Sabaw, lami sabaw higop tumayo. Dito rin pa ha. Ang tangan ako. Thank you pa. Ay, nilutaw na siya. Kuha na. Na. Sarap guys. Ito na lang ba? Lami kayo pa no saktor kay pagka lata di kay lata ba. Nakuha pa. Nakuha pa. Ganahan pa rin na to. Kanilang usa to kay murag masumog yun siya ba. Kaya ako guys. Thank you pang. Sus kalami ni Dre. Pitso kainit pa. Sana po suportahan din po natin yung channel ni Mira at MJ po. Maraming salamat po mga ka-studio. Manok. May manok. Kaya nangaong tag manok. Magpaihaw po siguro na sila sa mga ka-studio. Kaya nagtagaan ng manok. Hindi mo no? Worth it po yung paghihintay namin ng sobrang tagal. Lami kayong kuhan mga kapayas. Ngayo ko Dre.
Pang Dalawang oras po ito, pinalambot. Grabe, ang tagal, no? Yes po. Nana pa yung roster. Maraming salamat po, Ma'am Mira and MJ, for this online collaboration. Daghang salamat, Mamira. Oh? Sus, grabe ka, humog yun. Asa na imo, mga? Kani mo? Kani ako? May bukog. May liog. Muha na. Napa? Meron pa siyang Isa wings. ko. Ano? Lasa mo? Kanan pa na ito ni. Meron pa daghan. Na. Paningot yung kumang. Ako po. Grabe, kalami eh. Ini. Ito po. Humok na kayo, no? Pisik. Itong isa, oh. Oh, malambot naman din yung isa. Oh. Imuhanin ako. Napay pani pa. Grabe. Pero mas malambot to, no? Kaya ito yung mas masarap kainin, na. Yan yung mas bata pang. Grabe, paningot yun yung studio. Bukog na. Kanon diri. Pagkatapos po ng premiere namin mga ka-studio, kasunod naman po kay Mira at MJ po. Kunan Sana po, suportahan din po natin sila. Maraming salamat po. Hatag unod ba? Ano? Labo kay unod ma. Nabusog na gid ko sa baw pang. Kamanga mo ah. Andito po kami ngayon sa ilalim ng puno ng nangka po. Si nani panington to mayo, no? Init kay sabaw, lamig ba? Napag yung mga plaster, no? Oo man. Yan mga studio. Inom muna tayo ng tubig mga studio. Tapos na? Yan, kain ka pa? Wow. Ay, bukog. So ulitin ko po mga studio, after this video po, premiere po sina Ma'am Mira and MJ. Yan, sobrang sarap po ng pagkain lang mga studio dahil lechon belly po yun. Saka sobrang baitin po yan ni Ma'am, kaya puntahan po natin mga studio. Please support and subscribe na din po. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Mira and MJ po. Yan, shout out po muna kami. Mega shout out po sa rider na naghatid sa amin ng item kahapon po. Nakilala po niya kami, Michael Presbitero. Shout Hello out, po, bossing. sir. Yan. Shout out Marife Corpus, Remy De Leon, Ayin Diaz from Masbate, Gemma Bell Maristila from Batangas, Beauty Spain Vlog,
Zane Liam TV, Angel Joy from Cagayan Valley, Gusto na? James Perlalo, meron pong channel, Rafael TV, Clark Monsanto, Francis Ann Garunay, Hatits TV channel, Perly Brusula, Christine Gabriel, Irene Gatos, Susan Garcia, belated happy birthday Catherine Cardinio, and Jocelyn Imperial from Valenzuela. Shout out din po kay Colette Rojas at Lane Astoveza. Ayan, hello po. So yun na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Nabutan po kami ng dilim na ba. Yes po. Magkuha na po 5:30 na po PM. Kaya medyo kuha na po ngiob na ba. Makulimlim na. Makulimlim. Madilim na gyud. So yan na po mga studio. Bye for now. Maraming salamat. Sige kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye bye.